Usog imudagan ang oras mga kaigsuonan. Andam na ba ang tanan sa pagpawinaw sa pulong sa Ginoo? Praise the Lord. Ezekiel chapter 33. Ezekiel chapter 33. Praise the Lord. Ezekiel chapter 33. Magsugod ta sa uno igsuon. Akong gamiton ang atong iyanong nga pinulungan nga translation igsuon sa bugna nga pagka-translate o pagkasalin. Ezekiel 33, 1-7. Ug ang pulong ni Jehova midangat kanako nga nagaingon, anak sa tao, sumulti ka sa mga anak sa imong katawhan ug umingon ka kanila sa diha nga dad-on ko ang espada ibabaw sa usa ka yuta. Ug ang katawhan sa yuta magpili og usa ka tawo gikan sa taliwala nila ug ipahimutang siya nga ilang magbalantay. Kung sa diha nga makakita siya sa espada nga moabot sa yuta, huypo niya ang trompeta o pasidanan ang katawan. Sa 4, kunya bisan kaysa kadto nga makadungog sa tingog sa trompeta ug dili manungbaling sa pasidaan, kung ang espada moabot na ug magakuha kaniya ang iyang dugoan na sa iyang kaugalingon nga ulo. Siya nakadungog sa tingog sa trompeta o wala manungbaling sa pasidaan, ang iyang dugoan na kaniya, kay kung nanungbaling pa siya, maluwas unta niya ang iyang kalan. Apan kung ang magbalantay makakita sa espada nga moabot ug dili huyupo ng trompeta ug ang katawhan dili mapasidan-an ug ang espada moabot ug mokuha sa bisan kinsang tawo gikan sa taliwala nila, siya ginakuha sa taliwala sa iyang kasalanan, apan ang iyang dugo panilmon ko sa kamot sa magbalantay. Busa ikaw, anak sa tao, gibutang ko ikaw nga usa ka magbalantay alang sa balay sa Israel. Tungod niini patalinghugi ang pulong sa akong baba ug ihatag kanila ang pasidaan gikan kanako. The grass withers and the flower fades, but the word of our God shall stand forever. Preaching tonight on a subject that says, called to be a watchman. Called to be a watchman. Laman na yung mga tapa, nagay na siya, pwede ba kang mahimong magtatanaw? Pwede ba kang magtatanaw? Praise God, pasigla agad yung matag maayo. Magapanglingkod na kita, balik iksuunan. Kung atong i-translate siya sa ato ang bilisdak o biyanong pagka-translate, praise God, magtatanaw gini siya, pero ang translation diri, mga kaigsuunan sa bugna, magbalantay. Para magina magbalantay, magtanaw magit po na. Huwag maging magbalantay. Walay guwagtya, huwag magbalantay ka buta. Magbalantay, magtatanaw gini siya. Alright? Gusto na akong magsugod din isuon para masaksa nato ang pinaka-thought sa mensahe. Mag-iskuta kang Ezekiel. Ezekiel's called to be a watchman for Israel. He was 30 years old when he was called to be a watchman and taken into exile at Babylon. He was in exile in Babylon for 22 years. This was from 592 to 570 before Christ. So si Ezekiel di ay kinatawag na magbalantay at the age of 30. Subong pabalandungon mga kaigsuonan, amen, sa iyang ministry, nahitabo igsuon nga napatapon siya sa Babylonia igsuon. O dito sa Babylonia for 22 years. O mauning panahuna, 592 ngadto sa 570 bago pa si Kristo naabot mga kaigsuonan. So kung atong bantayan si Hari Solomon, naghari mga kaigsuonan sa United Kingdom of Israel around 930 BC. So 930 before Christ mga kaigsuonan, amen, si Hari Solomon nahimo siyang hari sa United Israel sa wala pa kato mapikas. Apan sa dahil natunga ang bansang Israel, adunay ginatawag ang Northern Kingdom o ang Southern Kingdom
kingdom. Ang northern kingdom mao ni ang Israel, ug ang southern kingdom known as Judah. So mao ni kahimtangan igsuon sa gitawag og bansang Israel sa diyang natunga siya mga kaigsuonan. Ang Judah stayed closer to the Lord than Israel. Pagkapikas nila mga kaigsuonan, ang tingharian sa Huda maulamay midikit diha sa Diyos ikumpara sa bansang Israel. Ang Israel mao ni northern part, ang Judah mao ni ang southern part, ug pareha sila igsuon, amen, nagharian og mga hari. Ang nakalindot lang sa Judah igsuon, amen, wala gid siya mubulag diha sa pagsimba o pagsunod diha sa atong buhi nga Diyos mga kaigsuonan. Hangtod miabot mga igsuon si Nebuchadnezzar. Sa diyang naabot si Nebuchadnezzar mga kaigsuonan, ngadto sa Jerusalem adunay 10,000 Jews o sana sa Bisaya napulo kalibo nga mga Hudiyo nga ilang na-captive o nadala mga kaigsuonan sa Babylonia o katong panahon na 592 before Christ. They were located about 100 miles south of Babylon on the Chebar River at a place called Tel Aviv. On August 14, 586 BC, the temple was destroyed. This was the time, mga kapatid, amen, hallelujah, na pinuntahan ni Nebuchadnezzar ang lugar ng Israel at ang tinayo, mga kapatid, ni Solomon, amen, hallelujah, was destroyed. Totally destroyed. Amen. Ang temple nga ilang gisimbahan mga kaigsuonan nabukan gid kini mga kaigsuonan. Ang templo, praise God, nga ilang ginasimbahan ug adto sila magtultulan sa panagkatigom nabukan kini. Apan ang alagad sa Dios tinuod nila kaila sa Ginoo, wala makabasi sa templo kundi sa nagpuyo sa templo. Everybody say amen. Yes, maging faithful na sa atong church building, atong panggaon ang balay sa Diyos, at pagtugtugutan maguba sa linog, maguba sa bagyo, dili mawa ang atong mga pagbay nga naman naguba ang templo, at dili pwedeng maguba ang Diyos na atong ginagalan. May mga tao, mga kapatid, na very connected sa isang lugar o sa templo. Masigasig lang kung dyan sila nagsisimba. Pero pag nakaabot na, nakarating na ng ibang lugar, amen, nag-iba yung ihip ng hangin. Nag-iba yung pagpupuri, mga kapatid. Amen, hallelujah. Bakit po? Naka-mindset sila sa building at hindi sa builder, mga kapatid. Amen, naka-mindset sila sa kingdom at hindi sa king. Hallelujah. But for us, mga kapatid, saan man tayo naroroon, amen, hallelujah, hindi mawawala ang ating pagsasamba, ang pagpalakpak, ang paglibag natin. Bakit po? Hindi po naging wasak ang Panginoon na ating pinaglilingkuran. Can I hear an amen?
tingnan ang mga pangyayari sa paligid, mga kapatid. Ezekiel is the first prophet to Israel. Ayon po sa ating pagsasaliksik. What is a prophet, by the way? Ang isang propeta, mga kapatid, the word prophet simply means one who speaks for God. Ang propeta po pala, siya po yung nagsasalita para sa Panginoon. Amen. Siya ang representative, the mouthpiece of God. Hindi po siya nagsasalita na pansarili lamang niya, kundi ang bawat bibig kasi ng kanyang bibig ay nagmumula sa Panginoon. Ano ang kanyang marinig? Ano ang sasabihin ng Panginoon? Ay yan po ang sasabihin niya sa mga tao, mga kapatid. At si Ezekiel, siya po ang ginamit ng Panginoon. Amen, hallelujah. At alam natin, mga kapatid, sa panahon ni Ezekiel, amen, bihira na lang po ang totoong naglilingkod sa Panginoon. But thanks be unto God, merong prophet Ezekiel, amen, ang mindset niya, di bali nang ako lang ay nag-iisa. Hallelujah, handa akong sumunod sa Panginoon. Handa akong magpuri sa Panginoon. Handa akong mangaral sa salita ng Panginoon. Amen, kahit hindi ako sasamahan ng maraming mga tao. Amen, hallelujah. At alam niyo po ba, Ezekiel was first prophet. Ngayon nyo lang ito marinig, mga kapatid, at ako mismo na siya nang research ko ito. The four greatest prophets in the Bible are perhaps, so hindi siya sure, mga kapatid, are perhaps Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, and Daniel. These are often called the major prophets. So sinama natin minsan, mga kapatid, si Elijah dahil grabe yung nagawa niya, mga kapatid. Pero si Ezekiel, isa po pala siya sa major prophets. Kumbaga sa larangan ng sundalo at pulis, isa po siya sa mga general. Bakit po? Sabi ng isang writer, tinatawag siya, kasama siya sa major prophets. Amen. Dahil isa po siya, mga kapatid, ang kanyang buhay, ang kanyang ministry, amen, ay marami pong nakareport at nakasulat sa aklat o ang Biblia, mga kapatid. Praise God. Marami po pala ang panahon na binanggit ang word ni Ezekiel. Marami siyang mga sulat, marami siyang mga experiences na nababasa natin. Kaya po, amen, he was considered as one of the major prophets of Israel. Nung tinawag siya ng Panginoon, I do believe, mga kapatid, he was a man like us. He was also a human. Kung ano yung nararamdaman natin, ganun din po ang nararamdaman ni Ezekiel. Hindi man po gaanong detailed yung buhay niya. Pero alam ko po, mga kapatid, si Ezekiel hindi po perfect. May punto sa buhay niya, Brother Marjo, na, amen, na-feel niya yung tinatawag na discouragement. Amen. Meron din naman siguro ang elder na panahon, amen, na na-feel niya na kumbaga malayo siya, amen, sa Panginoon. But there was a moment when God spoke to Ezekiel. Ang sabi ng Panginoon, tinawag kitang maging watchman ng Israel. Praise God, hallelujah. Kung tayo po ang nasa katayuan ni Ezekiel, amen, what a privilege, amen, na mahayabasata ka mama. Kung tayo po ang nasa katayuan ni Ezekiel, what a privilege. The God of heaven speak to me. The God of the universe speak to me, and I am able to hear the words of a king. Alam niyo po, mga kapatid, matawagan mo lang si Mayor, kahit sa cellphone lang, you are very lucky. Amen. Sasagutin yung tawag mo, tatawag ka kay BBM, sasagutin yung video call mo. Naku po, napakaswerte mo. Napakaswerte natin, mga kapatid. Amen.
Praise God. Hallelujah. Bakit ko po? Amen. Sinabi to mga kapatid upang mas maunawaan natin. Hindi po boses ng hari sa mundo. Hindi po, amen, simpleng tinawag dito mga sundalo or general ang kanyang marinig mga kapatid. Amen. But one day, narinig niya ang boses ng kataas-taasan. Narinig niya ang boses, hallelujah, ng pinakadakilang Panginoon. Narinig niya ang boses, hallelujah, sa Diyos na may gawa sa lahat ng bagay. Narinig niya ang kakaibang boses, mga kapatid. Hindi sa presidente, hindi sa mayor, kundi narinig niya ang boses, hallelujah, na gumawa ng langit at ang lupa. Narinig niya ang boses na nagsabi sa Genesis, let there be light, and ayabasaka. Narinig niya ang boses, hallelujah, boses na nagsasabi, let there be creeping animals. Ako babasaka. Narinig niya ay kakayabasaka. Ang boses na maging ang bagyo ay nakikinig. Boses ng may kapal na maging, hallelujah, ang hangin ay sumusunod. Ang bayo, babasaka rama. Ang alon ay nakikinig sa boses na mga pangyarihan. Palagpakan pa natin ang Panginoon. Shout, let me hear your voice. Come on, shout, let me hear your voice. Clap your hands to the Lord one more time, mga kapatid. Isa sa encounter ni Ezekiel. Amen, sabi ng Panginoon. Amen, Son of Man, eat what you find. Eat this scroll and go speak to the house of Israel. Meron pong akla, meron pong scroll. Amen, na pinakain sa kanya. Imagine that. Ang Panginoon, mga kapatid, ay inutusan siyang kumain ng papel. Many times I told this, mga kapatid, I tell this. Minsan ang kalooban ng Panginoon ay nonsense. Amen. Nonsense. Amen. Marami namang mga gulay dyan, mga prutas dyan. Bakit? Papel pa talaga, yung scroll pa talaga yung kinakain. Hallelujah. Pero yung lingkod ng ang totoong may pananampalataya sa Panginoon na hindi nag-aalinlangan. Praise God, hallelujah. Mahirap man ito, kumbaga hindi man normal, hindi usual na ginagawa. Pero dahil ikaw ang may utos, Panginoon, kakainin ko ang scroll na ito. Amen. At sinisigala ay nasyak. Bakit po? Dahil po, nung kanyang natikman, ang tamis. Sabihan niya na pilawan, lamig tayo. Amen. At tunay mga sitwasyon, hallelujah, kung nakita ka yun, apat itubutan sa Diyos na mo aking ana. Para makaingon ka, I like this. Oh, taste and see that the Lord is good. Come on, hallelujah. Di ka magkakaulan na karon sa iyong pagtanaw ng way namin. But follow the will of God. Just follow and obey the will of God. Because in the will of God, there is perfection. In the will of God, there is assurance. In the will of God, there is joy. In the will of God, there is satisfaction. Just obey the voice of the Lord. I feel like preaching. Matamis pala. Akala ko hindi ko magugustuhan, pero matamis pala. Akala ko mahirap, pero kailangan ko pala. Akala ko masakarana. Akala ko ang pagsunog na ito ay makakasira sa akin, pero nakakatulong pala sa akin. Matamis-tamis. Hallelujah, ang pagsubok na ito. Dahil sa pagsubok na ito, naramdaman ko ang pagkilo
kilos ng Panginoon. Dahil sa pagsubok na ito, naramdaman ko ang kanyang pag-ibig. In the Holy Ghost, in the Holy Ghost, in the Holy Ghost, in the Holy Ghost. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi mo man magugustuhan ngayon, but someday, hallelujah, you will appreciate, Lord, truly that you are good. Minsan pa natin purihin ang ating Panginoon. Tanang purihin pa natin ang Panginoon. Dakilang pangalan. Hallelujah. Come on, somebody. Come on in the Holy Ghost. I feel the touch of the Almighty. I feel the Holy Ghost. Yeah, Basaka, Babasaka. I feel the Holy Ghost. I feel the Holy Ghost. Oh, for the Lord is good. His mercy is everlasting. And His truth endureth for all generations. For the Lord is good. Oh, I feel that. Remain standing.